Good morning. Ate. Ano yung mga pasulyap-sulyap na? Pasulyap-sulyap ang tingin. Ayan, prepare sila para sa breakfast at babaunin nila sa school. Five o'clock pa lang, no? Hindi pa masyado ngayon malamig. Nagpainit ako ng tubig, baby, yung gusto mag, sa pampaligo. Yung isang, yung nasa takore. Then, pakihugas daw na ng kawali. May sibuyas pa tayo, na? Kailangan natin ng sibuyas. Wala pa rin, wala pa rin isda dun sa pinagkukuhanan ko. Malakas pa ang tsaka yan. Wala yatang huli pa ganito, sobrang ulan, malamig. Kadilim pa, 6 o'clock na, kadilim pa rin. Opo, ipakipasok nga ng kanin ni Nanak. Sige din, bigyan mo din ako pagkain. Dali na, habang nakaupo ako dito. Kaya ako doon magdadalang payo. Kasi aalis ako pagka. Ano ka nung Ikaw man. pinapuda? Si Jade. Mataba yung utak kay Jessica. Mama na, hindi sunahin talaga sa sampaw. Ay, nay. Magsusuot lang ng ID, hindi alam. Ni Madam Bertwood. Hindi ma'am, black. Hindi kasi. Oh, hindi mo nilalaman yun. Alam ko. Siyempre, pag nakaganyan, di ayusin mo. Ayusin mo nga. Glasses ko. Oh, that's suspicious. Glasses. Ano ba yan? Hardlands. Diya, pasok ka pala. Nag-overslap. Allah, you just sleep. Just. Uy, magpagawa na ng skills letter ni Sikat talaga ngayon sa prank. It's a prank. That's suspicious. That's Ay, mga snacks nyo. That's weird. Inubo si Jasmine po rin. Mabigay nyo kay Papa yung susi. Baka mabigay ko na naman kung kaya atin siya. Tapos umandar doon. Bye-bye! Ingat kayo! Bye-bye! Magligo muna tayo para makapag-start na ng trabaho. Ayan, ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan dito sa amin, mga manay. Kaya hindi pwedeng umuwi yung mga bata, yung mga anak ko sa tanghali. Dapat ngayon uwian na kasi magto-12 midnight. Magto-12 o'clock na.
12 o'clock ng tanghali. Kung umuwi sila sa tanghali, mababasa talaga sila lahat. Lakas ng ulan. Baka mag-suspend na naman yan pag hindi tumigil ang ulan. Baka pauwiin na yung mga estudyante. Kasi pag maghapon na mag-ulan, ano na eh, bumabaha na sa mga ilog. Sobrang lakas. Grabe, lakas ng ulan. Dan butin. Baha na naman yung bakuran. Tapos ng ulan. Hindi na ako makatawid. Wala akong payong. Tawid sana ako sa kabila. Ayan, laging maulan dito sa amin. Pati sa parting Kabisayaan, malakas din ang ulan. Hindi lang dito sa amin. Kaya minsan nahihirapan yung mga estudyante pag may pasok. May nababasa yung mga ano nila, gamit. Pag tuloy-tuloy ganito ang ulan, yung ibang mga barangay na may mga estudyante na tumatawid sa ilog, kahit may tulay, umaapaw talaga sa tulay yung tubig. Pag ganito kalakas yung ulan, aapaw talaga. Wala, kumikidlat. Bawal yung gala. Hindi tayo makakagala kasi maulan. Maulan. Lala. Hunter. Pag sinasapinan ko yan dyan, nagagalit silang. Inangat-ngat sila. Ayaw talaga nila ng ano. Ba't ayaw nyo magsasapin dyan? Hindi yan masakit sa ano? Sa likod na latot? Ha? Kahuhugas ko lang ng ilalim kasi madalas sila mag-ihi. Ang panghi. Ang panghi. Ang panghi. Ang palanghi. Panghi. Ang cute-cute naman ng baby namin. Ang cute-cute naman ng baby namin. Labas ka? Labas ka, baby? Labas ka, baby, mamaya, ha? Pag maganda yung panahon, maglakad-lakad tayo, na. Kaso ngayon, hindi pwede. Maulan. Maulan na, Hunter. Maulan na, hindi pwede. Hindi na ako makatawid doon sa shop kasi walang payong. Umuwi lang ako para mag-lunch. Walang kulit ka ng kanya. Nasaan ka? Ha? Saan ka pupunta? Andiyan sila dito na. Wala. Hindi pa man nagpasundo. Sinatat nga ni Tito mo kung magpapasundo na. Wala pa namang reply. Baka ano po sila. May basang-basa na sila, oh. Puti, tumigil din ang ulan, oh. Ito na yung merienda namin. 4 o'clock na, ay, 4:30 na, hindi pa naluto. Magpiprito kami ng saging na saba. Ha? Ano po? May mantika ka tayo dyan? Ay, baby namin. Hello, baby. Look. Napayabao ni kuya pag walang tupak si kuya.
Hello. My baby love, my baby love, my baby love. Jadin, mag-ano ka na ng kalan para makaluto na tayo. Bumili ka ng kalan. Mag-ano ka ng apoy. Sige ka doon. Nagugutom na daw si John Bert. Ang tiyaga ni Ate Jacel. Pag talagang gusto matuto, matyaga. No, nagtyaga Jacel. Buti pumayag yung teacher nyo gawin nyo sa bahay. Bukas kasi sa may gagawin na parang Yung sa TLE nila to eh. Pinapagtahi sila ng apron. Tinuturuan sila magtahi sa kamay. Sa grade 7. Ganyan yan si Ate Just pag may magawain sa school. Hindi titigilan hindi magawa. Ano yun, apron, no? Saan ang panali? Ba't walang panali? meron ako dito. Bigyan na kami ni madam. Eh, nabayaran mo na yan kay teacher mo, yung tela. Ay 35 na lang daw. Wala kasi kaming available na tela dito sa bahay, kaya nagpasabay na kami kay teacher niya sa pagbili. There's not much to do when all I can